Good morning! Ayan, magbe-breakfast kami dyan sa labas, guys. Yung sikat na pansitan dito sa Buhi kay Buntog Apay. Ayun, si Mama kumukuha ng extra pera kasi baka daw maparami yung ano, yung kain namin. Ano kasi yun? Pansit tapos sinapot. Maruya. Ayan, sinapot ang tawag dito. Ayun na si Mark. Ready na kay Buntog Apay. Na ano? Ayun nga no. Oo. Kahapon patuwan-tuwa si Mama sa mga malunggay dito sa ano eh. Ang lalago. Ito tayo puno. Oo nga. Ano talaga yung lupang kailangan niya no? Oo, yung medyo Parang buhangin. buro batteries. Oo. Ano yan? Grabe. Parang, Sabi mo oo. yung baby, pati pati. Nakano ka niyan? 500 na yata eh. Sa ano no? Sa Manila, tatatlong ano no, tangkay. Tangkay 5 piso. Ming! Ayun, meron pa. talaga pag pasan pa. Pansit guys. Sayang wala yung ano, maruya. Tapos yung patis. Ayan. Ewan ko lang. Ano to yung sabaw to ng bagoong na niluto sa gata. Bango, grabe. Kain tayo. Pabalik kaming Central Terminal guys. Lumagpas kami. Ayan. Naubos na yung mga pasahero. Kami na natin. Ayan. At pupunta tayo. Ligaw. Alpay. Sila natin si Lola. Right na tayo guys. Papuntang Nasisig, Ligaw. Ayun si Taragang Magayon. Wala na may ulap. Ayaw niya magpakita. Mamaya siguro. Yan si Mark. Kala ko gusto niyo mag ano mag-ATV. Ay, mag-ATV yung ano. Asang init? Ito. Mainit kasi. Sunog tayo doon. Next time na pagpakasyon talaga. Pero dadiretso kami. Legazpi after kainan. Ayan, dito na kami kay Lola. Mag-hi ka naman, La. Hello. La! Magangisi ako pa ding tinungo. Ayun, translate ko na lang. Ayun daw umiti kasi yung pangil niya na lang ang makikita. Nalinig ko ba nga si Lola? Ama si Mama. Si Lola. Hi, La. Lola Paz. Ayun. Yung pangalan ko na Mary Paz sa kanya nakuha. Pinamaganda ko. Ha? Siya daw yung ano, naglalaban ng ano, pinanganak ako, mga lampin ko. Narumruman pa. Tanda na si Lola. Iba na nikan kuan ko ne. Sakto yung ano, dating namin, lunch time. Tsaka naman, Mark. Kamuntik na si Mama nung aso. Hindi na nakita, may aso pala dyan, oh. Hi. Hi daw, gay. Ayan, dito ako nung ano, nung bata pa ako. Naglalaro. Di ba may, yan yung mga, ano yan, lupa-lupa na yan. Kinaano ko yan, hinuhukay ko yan. La! Sige lang. Malakas pa naman pala si Lola. Naka, ano pa. Si Pastor. Ayan. Ang ganda naman. Payag-payag. Kainan nila. Parang kubo. Kanina anak yan? Panganay ko. May pangalawa ka? Hello. Wow, pagulong. Pagulong. Repolyo bi. Repolyo. Okay. Oo nga eh. Kaya na, Gol? Kasi ano, natatandaan niyo ba to si Pero ang anak mo, Angelica? buwan na. Yung muli ka dito,
Namamaypay lang mo. Pero parehang kuha sa kanin. Ang sarap eh, no? May langka pa, oh. Ang My mga gosh. nagpipra ko muna kung pangayatan ko yung kwarto, mga binakbak. Binakbak. Diyan siya maamuli mo. Ayaw nyo. Masarap ko yun. Yun, oh, binakbak na rin po guys yung outer part. Tapos gagataan nyo. Pwede pa ngayon sa ano eh. Yung sa... Yan eh, sa Diyon, sa'yo nakad-sa Diyon. Ano ba yan? Ano la? Sa Diyon. Ano sa... Diyon na to. Andun! Sito magtaba. Oo. Nahanap niyo isang tito ko. Ang sarap ng hangin. Ayan, dito kami sa ano, lupa nila Papa. Yung tinataniman nila ng kamatis before. Si Pastor ang ano, nagbabantay. Kubo-kubo ni Pastor, kaso hindi daw siya natutulog dyan kasi numero 1 duwag to. Lalo na sa multo. Kwentuhan mo lang ng kababalaghan to nako. Hindi na yan makakalabas ng bahay. Magugulatin pa. Hello ka. Ayun, no, may tanim na talong ngayon. Tapos next daw pakwa naman. Tabi ng kalsada lang. Hindi ko maalala. Ang alam ko nun bababa sa Metolite, tapos bababa pa, tapos lalakad pa ng konti. Yung tinataniman pa ng ano, ng palay. Ni Lolo. Wala na? Doon pa yun. Tapos yung ano, wala na. Wala na. Sayang. Ayun kasi pag dinadala ko nung dito ni Lola Paz. Yan, sa Kalabaw lang. Sasakay ako sa Kalabaw ni Lolo. Yun, punta kami sa taniman yun. Bibaon lang ako noon na nilagang itlog. Di ba, tanda ko po. Nakatuwa. Pero ngayon, ang laki na rin ng ano. Oo. Kasi may mga itik. Oo, yun pala. May itikan pa sila, no. Oo nga. Mga salbay kasi mga kamag-anak nyo dito. Ayan. Kasama pa daw to. Ay, yung bahay na yan sa pinsan ko na yan kay Angelica. Nakakatuwa. May, kala ko wala man lang kalupa-lupa sila Papa rito. Meron pa rin naman pala. Ayan. Pag tumama tayo sa loto, sabi ko patatayuan namin ng Bagrat Hotel. Tapos may kainan para sa mga tracking. Diba? Natuwa. Ayan, tambay-tambay muna kami rito. Bagrat. Grocery. Bagrat talaga. Ano ba yung pangalan? Bagrat pa. Ano ba yung Bagrat? Alam mo yung Bagrat? Mainitin ang ulo, diba? Sumpungin. Bagrat. Kaya pag si Lucas na tawag namin yung, Bagrat! Diba, ganon. Mga sumpungin ba? Lalo na kapag kagutom, mga Bagrat ang mga yan. Ako, lahi namin. Hindi pwedeng gutumin, guys. Tapos yung likod, ayan. Sinong ano niyan po? Yung mga... Oo nga. Anong kumpanya nag-ano niyan? Ayan, no? Yung mga bato na binuga ng bulkan yan, na. Mabinuga ng bulkan mayon yan eh. Tapos ginigiling yun ng mga graba, ganun. Yun na, binibenta sa mga ano. Yun. Ayan, oh. Ayan, mga bato na yan. Binuga ng ano yan eh. Bulkan mayon. Pupunta yan doon. Ay, wait lang. Paano pa? Zoom pa. Ayan, papunta yan doon. Doon yung mayon eh. Nakatago pa eh. Tapos yung hinahanap ko yung isang parang ilog na nandito before, wala na. Tuyo na. Natuyo na daw. Hindi ito lang yun, oh. Yan pa yan. Tapos yun nga eh. Parang dun ka na lang talaga iigi, panghugas, panlaba. Sige po. Uy, katuwa. Saan nagbabayad ng entrance? Mad! Entrance muna tayo, may. Entrance fee. Ayun. Saan ba to si Mayon? Ayaw magpakita, nakakainis. So, kanina pa yan eh. Magkano ba? Entrance fee. 20 lang. Tinatanong ko si Manang kung part pa to ng simbahan. Kumbento daw pala to. Ayun. Yung pabubong ng kumbento. Grabe, 200 years. May punta tayo, nag-CR lang kami. Ayan, yung kampanera. Ay, excuse me guys.
Kampanera. Hindi, tao pala yung kampanera. Kampan, ano ba tawag doon? Panahari. Kampanaryo. Landmark na yan dito. Kaso si Mayon, ayaw niya magpakita. Kanina pa yun nasa Ligaw pa lang kami. Natatabunan na siya ng ano ba yan? Alapaap. Pati sa alapaap. Clouds. Ano pa nagsasabi ko? Ano kasi kami guys, lumagpas kami. Napunta kami sa Legazpi. Ayun, unahan lang pala to. Bago pala mag-Legazpi, Kagsawa na muna. Nakakaloka. So, bumalik ulit kami. Pero sakto lang din. Kasi 1 o'clock kami umalis dun sa, ano siya si mama? 1 o'clock kami umalis sa Ligaw. Ngayon, it's 3:20 na. So, okay lang yung sakto lang yung dating namin dito. Hindi na masyadong sakit sa balat yung init. Ayun, pinupuntahan talaga to dito. First time daw pala ni mama dito. Tinatanong ko siya. Sa tanang buhay niya. Bicolana, puro. Ngayon ka lang Tapos nagpupunta ka kila papa. Di ka dinadala dito. Ikaw pa ha. Di mo man lang dinala dito si mama. Di mo man lang dinate si mama dito noon. Ayan. Picturean kita kami since first time mo. Imagine nyo tong mga bato na to na. Ganyang kalalaki yung binuga ng Mayon. Grabe. Lahat yan. Hanggang doon. Ka-amaze lang. Ito na lang yung natira sa Kagsawa Church. Ayan. Anyway. Mag-ano tayo. Picture daw dun sa may mga bulaklak. Ito si mama. May dalang bayong. Ayan. Bumili kasi kami ng few pang display. And duyan ni Shane. Tara may habang wala pa. Ayun, dito kami sa guys, sa garden. May 10 pesos na entrance fee lang. Picture. Ayun, tapos na guys ang ating paglilibot dito sa Kagsawa Ruins. Yan. Saya kasi first time pala dito ni mama. Bye Kagsawa. See you next time ulit. Nakapunta kami dito kasama ko si Froggy tsaka si Chris nung kasal ni Alet. Ayun. And dapat pupunta kami kay Alet kaso hindi siya nag-reply sa wala ata siya. So, yung bumalik na lang din kami dito. Nasa Legazpi na kami kanina. Kaso, di ko alam kung saan yung eksaktong niya. Tindahan niya. So, yung may next time pa naman eh. So, let's go home na at gagabihin na tayo. Ayan. Bye, Kagsawa. Ha? Mag-CR na lang din tuloy ako kasi medyo mahaba-haba yung biyahe. From here, siguro mga 3 hours papuntang Iriga. Tama ba? 3 hours? Hindi, 2 hours lang naman. Tapos biyahe pa kami pa, buhi pa mismo sa amin. Kaya, I need to empty my water bags. Bags talaga! Hello guys! So ayun, nakababa lang namin sa bus. Galing Kagsawa. Ang tagal namin nakasakay ng bus. Ang hirap palang sumakay doon. Lalo't ganung oras na. Uwian na namin. Yung mga nagtatrabaho galing parang rush hour na din. Galing sa Legazpi. Ayun, tapos tayo pa kami. Hanggang ilang bayan ata yung 2 bayan. Hanggang tayo nakakatagal na. Ligaw na. Pulang din na. Pero okay lang. More fun pag nagpo-commute ka lang. And then, hindi na kasi dumiretso ng ng Iriga. Binaba na kami dito sa Labwa. Tapos, tricycle ko ng Iriga. Nakotsa kami. Sabi na yan ni Mark kanina. Di kayo mapirmi Sinabi na ba? Pero saya kaya. Kasi, pag hindi kami pupunta sa mga dapat puntahan, ilang years pa ulit guys, bago kami makauwi. Diba? Tulad nito, after 5 years, mula nung mamatay si Lolo, siya kami nakauwi. Lalo't wala naman na kami dyan. Naiwan na, diba? May lahat nandun na kami sa sa Pasay. Tapos wala nang kaso para umuwi kami dyan. Wala na namin. Sinulit na namin.
Nandito na kami, guys. Ayun, walang kuryente. As usual. Ayan, madalas walang kuryente din dito sa ano eh. Madilim ba? Oh, madilim. Malamang walang kuryente. Malabo pa ata yung ano, camera ko. Anyway, ayun. Ano yung mga boy? Itayo mo nga yung ano mo. Yan. Malabo ba? Eh, hindi naman pala. Maano lang, madilim. Nag-ano na lang din kami. Nag-tricycle. Yung galing Nabwa. Pero hinatid pa kami ni Kuya dun sa ano, sa Central Terminal. Kaso wala nang mga jeep. Hanggang alas 6 lang daw pala yung mga ano dun. Pila dun. Aga na buhay. Kaya nga eh. Di ba? Dapat mga 7 or 8 yan na eh. Paano yung mga umuwi galing? Oh? Yung mga door. Kaya pala uso dito ang door to door me. Di ba? Patapon na lang ako sir ng ano yung tricycle. Pero Ganun. dati naman yung mga, di ba Parang yung mga kumulto. ka-extra. Oo. Dati hanggang ano naman yun eh. Ayan. City. Yun nga. Alam mo, ilaw niya. Meron na? Ay, ayan na, meron na. Oh my God! Ayun, yay! May ilaw na. Pero may inaanin din ako. Ayun, guys. Ayun, dito na nga kami. Ulitin ko pa ba sinabi ko kanina? Wag na. Ayun, nag-tricycle na lang kami galing ano, Nabwa. Ang bait ni Kuya, yung nasakyan namin. Natid pa talaga kami. Kasi pagdating nga sa Central Terminal, wala nang ano, mga pila ng jeep. Tapos na ano na siya, parang nagmagandang loob na siya na ihatid na kami. Ganun. Kaya, yun, thank you kay Kuya. Sana ano. Ay, meron na. Siguro naman, ano, maliwanag na dyan, ano. Wala. Di, may mga poste naman dyan eh. Kasi natatakot din siya kanina sa ano eh, sa daan. Tinatakot pa ni Mark. Wala nang ilaw eh. Walang ilasing. Tapos sobrang ingat niya mag-drive, guys. Grabe. Papasok talaga yung lugar. Kabisa. Oo. Oo, kuya. Tapos saan kayo ito? Sa dulo po. Kasi itong buhay parang ano talaga eh, papasukin talaga to guys. From, ano, from Iriga City, papuntang, papuntang Naga, Legazpi. Ito pag ano, papasok talaga. Napanapa siya nung, di ba yung Sagrada? Tapos sabihin, tapos may ako na sa cemetery. Di ba nakita ko, sir? Kaya alam kong cemetery yun. Oh. Hindi naman, hindi naman. Hello. Tao na sa cemetery. Ano ba eh? Ayun guys. We're glad that we're here na. Para tatakot mo po pala tayo. Grabe yung adventure natin ngayon, mother dear. Oh, Ayan. church na. Church Kailangan na. mag-church. Kuya! Ako muna. Kasi lahat kami lobat ka picture kanina. Pati yung ano ko. Uy, ang dami ah. Yung nabili na siyang pasalubong. Eh, tapos bukas punta ulit tayo sa San Buena. Doon sa ano namin. Sa barangay namin. Ibang barangay kasi itong ini-stayan namin. Di ba doon sa ano, Mi? Yung sa tricycle. Oo. Ito nga, kabilang ano ko, basa din eh. Naanggian. Yan o. Yan. Oo, mulan. Sabi pa ni Kuya sa akin, ano? Mm. Sir, ano ka muna? Mag-ano ka? Mag-upong panlalaki ka. Ha? Ipasok ko na yung... Ano ba? Ano ba yung upo? Ang babae. Kaya daw. Kasi naulan na daw ako. Gagi. Ayun, mag-freshen up lang kami, guys. Oo, si Mama, oh, naglatag na kagad ng kulambo niya, oh. Hiningi niya sa, ano, sa pinsan ko. Di siya nagdala, nakalimutan niya. Ayun. Pahinga lang ng konti bago maghilamos, tapos tulog na tayo. For sure, di na ito kakain. Hindi ka nakakain. Pagod na tayo, no? Itulog na lang natin bukas na lang. Bukas na lang tayo kumain. Tayo dyan sa cable tugapan. Tugapay na naman. Mga gusto kong ano, sinapot. Ay, doon siguro sa, ano, sa sentro na. Sentro. Sentro sentro. ka, sabi ni Mercy. Ayun, baka may ano doon, may- doon pala niya makakabili sa anong Sinapot yung maruya. sentro. Sarap. Sarap yung sa pansit na bagong luto Wala talaga. naman nga dito yung Duransan. Kaya nga. Mga Anyway. nagkabakalaan niya. Kanila na yan? Oh. Kasi may-ari dyan yung pansita na kinainan namin, classmate ni Mama. Kaya alam nyo kanina guys, kung magkano yung ano namin, yung bill namin kanina, ha?
Nakatatlot kalahating pansit kami. Tapos may ano pa, ilang slices yun na. Tatlong slices ng cassava cake. Cassava cake. Tapos dalawang slice ng biko. Alam niyo yung bill namin? 57 pesos. Naka-discount si mama kasi classmate niya yung may-ari. Nakilala niyo. Buti kilala niyo pa isa't isa, no? Eh siya, kilala ko talaga. Ako gawin niyan na unuan. Matagal kanyang na, ano? Sabi ko nagkapinunta na kami unuan. Gatinginan na kayo. Inapiran ko ya. Pero pa ko niya. Di mo lang ka ko bisto, no? Ramar mga nakakindi sa'yo. Matindi ang memory ni mama. Yan? Sabi ko mo. Magaling. Classmate mo sa? Elementary. Tapos hanggang high school sa Bridget. Galing. Sabagay ko din naman nakikita, pag nakita ko yung isang classmate ko nung elementary, tanda ko pa rin naman, guys. Pero minsan ano na yung pangalan nalilimutan ko. Tasaw mo kasi siya to. Si Karen Colliao yun. So, anyway, good night, guys. Okay ka naman, May, sa adventure natin? Ay, Kahit sulit. Sulit, no? Sulit na sulit. Ayun, night, Mark. Night. I can put na. Ayan lang yan, oh. Nasa ano lang. Hindi, uminig talaga ako. Grabe, di naman tayo nagbabad sa arawan. Buti nga ka mo, hindi kami nag-ATV. Kasi kung nag-ATV kami, mga negra na kami ngayon. Ano ATV? Yung motor na papunta dun sa Mayon. Nakakaitim yung sobra kasi lalo pag trick ang araw. Next time na lang, guys, pag mahaba-haba ang bakasyon namin dito. So, yung good night. Bye-bye.